Mas kailangan yun. Oo, kailangan na masama. At yun na yung kondo eh, diba? At yun na yung kondo eh. So, pwede ko para masarap po natin. Wawa, sarado na ako. Yan, yung tutugin, kailangan yun isilting. Siguro unahan tayo yung airfry, kay Bagawa. Oo. First, airfry mo naman. Sige. At yun naman kinunisipin natin yung bono. Paano na miras na po? Miras ka? Wala pa po yata. Miras follow it up. Ha? Yung Nia? Ano ka rin yung Nia? Ano ka rin yung Nia? Yung Nia yan naman yung in charge ng DK. Public force. Public force. O public force. Ano pa yung public force ko? Baka na ano yung air dye. Kailangan na yun. Iayos tayo. Restore tayo ng kanyang namin sa Kapilaan. ginawa niya ang program hindi kasi yung gobyerno 69 million development sa program. So, ano po yung technical section na po. So, ito po may namin sa restore tayo. Kaya tinatay mo na ako rin Wow. So, yun yung talaga na yun, mamalaga sa 169 Huwag na rin ang puwitang sira. Public works and commercial. Okay, sige. So, baka rin yan, ano, yung lang. Pero ano yung director? At sulat po sa pangmalagyan